ma'am, ito unboxing ko ngayon guys. So titignan natin guys, ito siya. Mag-receive nyo. Ganito siya. So syempre, yung pangalan ko. So wala akong pag-cutter guys. So kailangan natin sirain siya. Sabi niya, hindi na daw to kasi dun sa isa luma. Kasi yun, parang mabilis siyang mahalata guys. Kasi nakalagay siya ng ganito. Pin. Siya, oh. Wow! So, ito yun siya. Yung, oh, may jellyfish kit pa siya, parang cellphone. So, ito yung upgrade na sinabi niya guys sa akin. Unboxing ko to sa inyo. Diba? Kasi yung dati, ito yun siya, oh, ganyan siya. Tapos, color black. Yun yung mga accessories. Meron din siya kasamang accessories guys. So, ito yung latest na upgrade. Wow! Wow! So, meron siyang kasamang headset. Meron siyang kasamang cord. Charger. And also, meron siyang kasamang manual para alam natin kung paano siya gagamit. Diba? Thank you sa sponsor. Manual. Tapos ito. Ano to? Yung laman niya kung anong mga laman dito. So, ito yung sa sis, actual ng MP3, pwede rin voice recorder, pwede kang mag-voice recorder dito guys. So, kung mahilig kang magpinig ng music guys, pwede siya. Tapos yung mga, pwede mong lagyan siya ng memory card. Tapos dito ka manood. Kasi pag yun ka kasi makinig ng music sa yung cellphone, mabilis lang siyang malubat. So, ito guys, maganda siya. Touchscreen headset, free cord, yan cord, and then ito yung sa, sa cord niya for your, kasi meron siyang jelly din na kasama para sa yung PC niya. Tapos yan balo. Tapos ito yung mga manual. Ayan. Kasama na yan siya guys. So ayan. MP3 to siya guys. Upgrade 4G. Ayan. Mayroon siyang lagayan ng memory, USB. Tapos dito ka pwede ka mag voice recorder dyan. Ayan. Tapos on off. Ano pa natin to ng English guys. Ayan o, nare-record niya yung mga pinagsasabi ko guys. Nare-record niya. So, pwede siyang recorder. Ayan, full charge. Meron din siyang time. Wow, paldo. So, pwede mo siyang lagyan ng memory. Kung mahilig ka makinig ng music guys, ito siya ang pili mo sa'yo. Kasi merong dati touchscreen, siya diba, manual. So, yan, ito yung upgraded version. So, kung bibili kayo sa akin, available here in Taiwan. So yan guys, habang nagsasalita ako, nare-record niya. Kasi meron siyang, ito yung bago ngayon. Na latest. Yan siya guys. Yan, nare-record niya yung mga pinagsasabi ko guys. Ayan. So, if you are interested, please visit on my YouTube channel, and this is unboxing ko kung ano po yung laman niya. So, mayroon siyang cord, mayroon siyang jelly, tas yung sa necklace niya, and ito po yung kasama headset, and then yan. So, pwede mo siyang lagyan ng memory pag mahilig ka ng music, makinig ng music, kasi pareto siya sa cellphone kasi mabilis magsabat ang cellphone mo guys. So, ito guys, ang ingay ng mga pusa sa ilang lugar. Tapos yan siya guys, touch. Yan, AMOI ang brand. Tapos ito, volume. Tapos ito, on-off, volume, guys. Ayan.
Nare-record niya yung mga pinagsasabi. Mayroon siyang recorder. Ayan. Simple lang siya. And may 4G. Yung lagay na memory. Bluetooth. Ayan guys. Pakinggan nyo guys. Ayan na. So may voice recorder na siya guys. So kung mayroon kayong wire na mga kasama, record nyo guys. Kasi wala kang evidence siya. So, pwede ka makinig ng music dito guys. MP3 na rin siya aside from it. Hindi halata, parang MP3 lang. Meron siyang USB dito, 4G na siya. Ako pa yung mga specification nito, yung paano to paganahin kasi hindi ko pa alam. So, meron siyang kasamang headset, charger, USB. Yun, yung mga kasama, may mga accessories na siya guys. So, maganda siya. Yan. Aside sa makinig ka ng music, pag-aralan ko pa guys kung anong mga specific. Ayan o. Hindi ko pa yan nilagyan ng memory ha. Pwede mo na. 4G siya guys. 4G. So if you are here in Taiwan, pwede kayong bumili nito sa akin. Pwede mo kang mag-record lalo na sobrang liar ng kasama mo. Or yung mga alaga nyo guys. Diba? Tapos lagi silang pinaniwalaan. Or yung may trabaho kang siglang sinungaling guys. So pwede mo to siyang i-wear. Kunwari nakinig ka lang ng music. Pero ang hindi niya alam, naka-record na pala siya. So, may yun siyang USB. Ang lakas niya guys. Tapos, meron siyang headset. Tapos, of course, meron siyang manual. Ang pangalan niya guys, paano ba sa ito? Recorder and MP3. So, meron na siyang folder. Tapos, meron pa po siyang jelly kit na kasama, guys. So, ayan, may jelly kit siya para protect sa kanyang skin. Ayan. Ora lang siyang MP3, guys. Pero hindi na lang, may voice recorder din. Hindi ko pa alam kung ano pang mga extra na mga ano dito. Pero, check ko. Kasi Chinese siya, guys. So, hindi ko maintindihan. So, ito yung headset. Ito yung USB. Tapos, i-record mo siya, guys. Here. Bukas niya. Narinig mo? Yan, nagsasalita siya guys. Nare-record pala niya yung mga